The Philippine Showbiz List presents The Miss Universe Journey of Gloria Diaz, Then and Now. Ang 72-year-old beauty queen actress na si Gloria Maria Aspeliria Diaz ang kauna-unahang Pilipina at pangatlong Asian na nagwaging Miss Universe noong 1969. Pero bago pa man makilala bilang beauty queen, lingid sa kaalaman ng karamihan, isang convent intern si Gloria. Katunayan, wala sa hinagap niya ang pasukin ang mundo ng pageantry. Naibahagi niya sa isang panayam noon na habang nag-aaral ng kolehiyo sa St. Scholastica College, may nag-scout sa kanyang pageant aficionado kung saan ay nakumbinsi siyang sumali sa ika-anim na edisyon ng Binibining Pilipinas. Wala mang mahigpit na pagsasanay o kaalaman sa pageantry ay hindi naman ito naging hadlang. Katunayan, ang kanyang morena beauty, charming long eyelashes at higit sa lahat ang talas na kanyang pag-iisip ang dahilan kung bakit siya ang naging crowd favorite na dahilan upang makuha ang korona bilang Binibining Pilipinas 1969. The day the Philippines conquered the universe. Kasunod na kanyang panalo, si Gloria ang ipinadala bilang kinatawan ng bansa para sa Miss Universe 1969. Umpisa pa lang ay kapansin-pansin na ang malakas na laban ni Gloria. Hindi nga niya binigo ang lahat ng sumuporta sa kanya dahil sa ginanap na Grand Coronation Night noong July 19, 1969 sa Miami Beach, Florida, USA, na uwi ni Gloria ang korona. Tinalo niya ang iba pang 60 kandidata at ito ang kauna-unahang tagumpay ng Pilipinas sa kasaysayan ng kompetisyon. Kinabukasan, matapos makoronahan, naging headline ang pangalan ni Gloria sa isang American daily newspaper na may nakasulat na Dark-haired Miss Universe, Little Girl from a Big Island. Bukod pa rito ay naging makasaysayan din ang panalo ni Gloria dahil kasabay nga nito ay naging headline din ang moon landing ng Apollo 11 mission ng American astronauts na si Neil Armstrong at Edwin Buzz Aldrin. Katunayan, ilang araw matapos ang coronation, ang noong US President na si Richard Nixon ay pumunta ng Pilipinas para sa state visit. Sa kanyang speech ay binanggit niya na, "The US conquered the moon, but the Philippines has conquered the universe." Pero lingid sa kaalaman ng lahat, nagtay si Gloria at ang Miss Finland na si Harriet Eriksson na mayroong 31 votes ang bawat isa. Ito ay base sa nilatahalang ulat ng isang international magazine. Nakasaad dito na dahil sa isa lang ang nararapat na maging Miss Universe, agad na nagtipon ang mga hurado at gumawa ng aksyon upang maresolba ito. Dito ay naganap ang muling palihim na pagboto sa dalawang kandidata. Binigyan ng 5 boto si Miss Finland, samantalang si Miss Philippines naman ang nakakuha ng 7 boto. Kasunod nga nito ay ang pagdeklara kay Gloria bilang Miss Universe 1969 sa edad na 18 taong gulang. On being a beauty queen. Kasunod na kanyang panalo ay ang responsibilidad na kinailangan niyang gampanan. Pag-amin ni Gloria na noong una ay naroon ang pagkagulat niya sa lahat ng nangyayari, lalo na sa edad niya para noon. Baliktanaw niya pa na saka lang daw niya naramdaman ang kanyang panalo noong araw na nagsimula na siyang magtrabaho kung saan ay natutulog siya ng late at gumigising ng maaga. Naroon ang pagpirma niya ng mga kontrata. Naisip niya parang noon na parang picnic lang ang kanyang ginagawa. Pero kinalaunan ay napagtanto niya na hindi na siya yung 18 years old lang at kinailangan niyang maging adult na. Sa loob ng isang taon niyang panunungkulan bilang Miss Universe ay nilibot niyang iba't ibang bahagi ng mundo. Dumalo siya sa state events at private gatherings kasama ang mga heads of states kung saan ay nagpo-promote ng advocacies at lumabas sa mga television programs. Ito raw ang kinukonsidera niyang most exciting bilang Miss Universe dahil nakakahalubilo niya ang mga kilala at tinitingalang tao sa buong mundo. Pag-amin naman ni Gloria na isa sa ayaw niya ay kinailangan niyang maupo sa mga sponsors during dinner gabi-gabi sa halip na umuwi at manood ng TV o magbasa ng magazines. Palagi din daw siyang may chaperone na kasama. Ngunit sa kabuuan ng paglalakbay niyang ito, masasabi ni Gloria na masaya. Anya, sentimental sa kanya ang taong 1969 dahil dito tuluyang nabago ang kanyang buhay kung saan ay dinala siya nito sa kung saan man siya ngayon. Hindi din ikinailan ni Gloria na nakarandam siya ng lungkot nang ipasa niya ang corona at natapos na ang kanyang panunungkulan. Nang mga sadali daw na yun ay napagtanto niya na walang permanente. Mensahe nga niya para sa lahat ng sumasalit sa nasabing kompetisyon, "It doesn't matter whether you win or you lose, it's what you do after."
Maliban dito ay bukas din si Gloria sa kaalamang nakakatanggap ng indecent proposals ang mga contestant sa beauty pageants na maging shoutout sa edad niya ay nakakatanggap pa rin. Anya SOP o Standard Operating Procedure sa beauty pageants ang indecent proposals. Malinaw na gustong tumbukin ni Gloria na hindi na dapat ipagtakapa ang mga ganitong alok sa mga sumasali sa beauty pageants. Naglilipa na raw ang mga DOM o Dirty Old Men kapag may mga beauty pageant. Kung siya raw ang tatanungin, may paraan naman para tanggihan ang mga ganitong alok. At bilang isang beauty queen, mas nakita na lamang daw niya ito na compliment at i-enjoy ang atensyon na binibigay sa kanya ng mga DOM sa paligid. Pagbibiro pa ni Gloria, they all want to be on top of the universe. Actress and still a queen. Maliban sa pagiging beauty queen ay isa ring award-winning actress si Gloria. Matapos ang panunungkulan niya sa Miss Universe ay sinubukan niya ang kanyang kapalaran sa showbiz. At hindi nga siya nagkamali nang pasukin din ang larangang ito. Matatandaan na ginulat ni Gloria ang lahat sa mapangahas niyang pagganap sa kanyang unang pelikula, ang critically acclaimed film na ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa noong 1974. Ang kanyang performance sa naturang pelikula ay labis na pinapurihan ng mga kritiko at kinukonsidera siya bilang one of the most promising breakthroughs of any actress in Philippine cinema. Dahil nga rito ay nakakuha siya ng nominasyon mula sa FAMAS Awards bilang Best Performance by an Actress in a Lead Role. Sa kanyang pinamalas na galing sa pag-arte ay hindi na nga nakapagtatakang magpahanggang ngayon ay napanatili pa din ni Gloria ang kanyang kinang sa showbiz. Ngunit kahit na pinasok ang pag-aartista ay hindi pa din nawala kay Gloria ang pagiging beauty queen. Nakuha niya ang respeto ng mga kasamahan niya sa industriya, hindi lang sa abilidad niya sa pag-arte, kundi sa kanyang ugali. Siyang dahilan kung bakit karapat-dapat kang tawaging reyna. Nariyan siya upang magbigay payo sa mga aspiring beauty queens. Nagpapasalamat nga si Gloria dahil kahit na marami ng mga bagong artista at beauty queens na naging artista na rin, hindi pa rin siya nakakalimutan ng maraming tao. Gloria on Married Women Being Allowed to Join Miss Universe. Hindi kaila kay Gloria na napapahamak siya minsan sa pagiging outspoken at pagiging prangka. At isa nga sa pinagpiyastahan ngayon ay ang binitawan niyang pahayag patungkol sa paglahok ng mga babaeng kasal, may anak at mga trans women sa prestihiyosong Miss Universe pageant. Pakiwari ni Gloria, nag-umpisa ang malalaking pagbabago sa Miss Universe nang itaas na ang age limit ng mga gustong sumasali at gawin itong 28 years old. Dati kasi noong 2016 ay 18 to 26 years old lang dapat ang mga kandidata. At noong nakaraang taon naman nang binuksan ng Miss Universe ang pinto nito para sa may mga asawa at may anak na mga kandidata. Sa naging panayam kay Gloria, sinabi niya na hindi siya sang-ayon sa pagsali ng mga single mom o may asawa na sa Miss Universe. Kung ganun daw ay dapat universe na lang, huwag nang lagyan ng miss. Pero iginiit niya na ito ay personal na opinion lamang niya at hindi dapat i-take against her. Paglilinaw niya na dapat raw na magkaroon ng sariling pa-contest ang mga ito tulad ng Mrs. Universe, Lesbian Universe at Tranny Universe para mas maraming chance na magwagi ng title ang bansang inirepresent nito. Muling iginiit ni Gloria na hindi siya homophobic at mahal niya ang mga ito. Sadyang dapat lang daw na magkaroon ng sariling kategorya sa mga ito. Gaya ng inaasahan, ang pahayag niyang ito ay parang apoy hindi mapigilan sa pagliyab na nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko. May ilan ang naglabas ng pagkadismaya at inis kay Gloria na anilay hindi daw nito binibigyan ng tsansa ang ibang babae na ipakita ang kaya nilang ilaban sa Miss Universe kahit naganap na itong mga nanay. Kung may bumatikos, marami namang netizens ang nagpahayag na kanilang suporta at nagtanggol kay Gloria. Pinuri nila ang paninindigan nito at pagpapakatotoo na hindi natakot na ilabas ang tunay na saloobin sa ganitong sensitibong usapin na siyang iniiwasang pag-usapan ng ibang beauty queens. Anilay, hindi nga raw nakapagtataka kung bakit si Gloria nag-uwi ng kauna-unahang Miss Universe crown ng bansa na kahit ilang dekada pa ang lumipas ay nagawa nitong mapangalagaan ang kanyang pangalan at napanatili ang katangian ng isang beauty queen. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!